I just wanted to say that I need you now. Well, whether you like it or not, I'm your master, and you are my tempting and hot slave. And I need to see you now. Naghihintay po kami ng customer. Tatawagin na lang daw po kami kapag iti-take out. Shhh! Ang daldal mo, mga minor de edad, yun ang mga binubugaw niya. Demonyo siyang babae siya. In fairness, bumawi. Very good. Boss Apollo! Sine? Bago ba? Maya, dali mo sa VIP room yan. Gusto ko siyang makilala. Oh, sure, sir. Sige po. Alam mo ba kung siswertihin ka? Ikaw ang unang makakakita kay Red Dragon. Mailap sa tao si Red Dragon. Iilan lang ang nakakakilala sa kanya. Kaya't kung swerte ka, makikilala mo siya. Halika na. Kinita ng club. Eh, anong magagawa ko kung talagang bumaba yung pasok ng mga customer? Simula nang ikaw na-assign dito, bumaba ng 3% ang income ng club na to. Kada buwan. Ikaw rin ang may pinakamababang return sa lahat ng clubs sa pag-aari ni Red Dragon. And now you're asking, anong magagawa mo? Do a better job. Kinagawa ko naman yung trabaho ko eh. Siya na ba ang babaeng na-request ni Boss Apollo? Yes. Siya nga. Ang babaeng nakamamatay ang ganda. Look, mainit lahat yung ulo nandito. Why don't we have fun and relax? After all, that's the nature of our business. Magpapadala ako ng food and drinks. Halika na. Hinihintay ka na nila. Makaalis na. Mercedes. Madam. Tutukan mo si Apollo. Make sure that he does what's necessary to improve the security detail and income of this club. Masusunod. Let's go. I'm bored of this place. Sige na. Iwan muna kami. Halika. Halika. Pangalan mo? Tawagin mo ako sa kung anong gusto mo. Mukhang
talaga ni boss yung babae kanina. Wala na ba si Red Dragon? Wala na. Solong-solo na niya yung babae. Yari kay boss yan. Alam na. Gusto ko sa mga katulad niyo eh. Galing sumagot. Malaban. Anong ginagawa mo dito? Alam mo bang bawal ka dito? Pero parang mas maigi ata kung makikita ko yung kagandahan mo. Dalhin na yan. Nagkakagulo sa labas. Ano? Red Dragon. Umalis na tayo dito. Diyos ko, anak. Buti walang nangyari sa inyong masama. Oh, Nay. Nag-ingat naman kami ni Diego. At ligtas kami. Yun ang importante. Sayang lang talaga at hindi namin nakita yung si Red Dragon. Lily! Hindi nyo dapat ginawa yun. Huwag kayo basta-basta susugot kay Red Dragon! Kinailangan kong gawin, Tito Damian. Kinakailangan kong malaman kung sino yung si Red Dragon dahil kinakalaban niya tayo. Kung hindi ako kikilos, mapapahamak tayong lahat. Ang importante na iligtas kami ni Diego. Oo, anak. Pero tama ang Tito Damian mo. Huwag na kayong bumalik doon. Gustuhin ko man, Nay, pero hindi pwede. Minor de edad ng mga babae ang binubugaw ni Red Dragon. Gusto kong tulungan ang mga batang yun. Flowers for you. Thank you. I have something else for you. It's a promise ring.
Elena, I love you. I promise to marry you and be with you forever. Such a bad liar, Emilia. I know for a fact na nagkita na kayo ng mama mong walang hiya. But if you girls would like to play games with me, I'd be more than willing to oblige. Na pang babaeng nakipaglaro kay Julio Argente na hindi umuwing luhaan. Batang babaeng nakatulong sa club. Salamat sa tip mo. Dahil sa inyo, lahat sila ligtas na. Salamat, sir. Gawin niyo ang lahat para mabalik ang mga batang yan sa kanya-kanya nilang mga pamilya. By the way, si Red Dragon, nahuli niyo ba? Wala siya rito, ma'am. Raid ng NBI ang Club Dragonfly. Nahuli lahat ng mga tauhan natin, sinamsam lahat ng pera at naipasara ang club. Sabihin mo sa koneksyon natin sa kapilsan na hindi dapat makabit ang pangalan mo sa Club Dragonfly. Copy, madam. Saan na nga pala yan si Apollo? Escape like a coward. Inutil siya! Ang dapat sa kanya ginagawang abo! Mercedes. Tawagan mo yung pinakamagaling nating tauhan to hunt down Apollo. What are you still doing there? Excuse me. Finally, Madrigal. Do you like making me wait? You're late. That's okay.
You made me miss you a little bit. So I'll punish you later. Ano na naman kaya ang kailangan mo sa akin? Wow. Don't act as if you don't like our secret arrangement. I have what you need, and you have exactly what I want. Aren't we the perfect match? Jepoy! Ikaw, babae ka? Anak! Alam mo, kaibigan ko lang, dingo, ha? Anong ginagawa mo dito? Sinunda kita para pigilan makipagkita sa babaeng yan. Ooh! Umuwi ka na! An angry guest. Aren't you that little provincial girl who's so scheming and who pretended to be Lily Cruz? Alam mo, umamin ka na. Ano bang intention mo sa kaibigan ko? Ipapahamak mo lang siya eh. Unless you're Madrigal's girlfriend, guess what? It's none of your business. Natalie. Ang pagsabihan mo, yung little drama princess na yan. Your friend looks very jealous, Madrigal. I'll leave you two to your drama. Sandali. Ana, mag-usap tayo! Wala na tayong dapat pag-usapan, Jepoy. Malinaw na nakikipag-ugnayan ka sa babaeng yun. Jepoy, akala mo ba hindi ko siya kilala? Kriminal ang babaeng yun, Jepoy. Ipapahama ka lang niya! Ana, wala akong ginagawang masama. Kung wala kang masamang ginagawa, bakit mo niihim sa amin na may koneksyon kayong dalawa? Bakit mo tinago, Jepoy? Kasi, Ana, mahirap para sa akin. Kung sinabi ko sa inyo, hindi kayo maniniwala sa akin. Masakit man para sa akin, nagpagamit ako kay Natalie. Bakit, Jepoy, hindi pa ba kami sapat? Di ba kami ang kakampi mo? Nagtiwala kami sa'yo, Jepoy. Ngayon, paano pa kami magtitiwala sa'yo? Ngayon may nililihim ka na. Nasa amin pa bang loyalty mo? Nakuha na ng babaeng yun. Ana, kayo ang pamilya ko. Ikaw, si Lily, tayo magkakapamilya. Ano ba naman tanong yun? Paano pa kami maniniwala sa'yo? Patawarin mo. Akala ko kaibigan kita, Jepoy. Ang magkaibigan, walang nililihim sa isa't isa. Ana, sandali lang. Ana! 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 Why don't you just tell me straight up? May tinatago ko sa alam. Are you talking to me, Papa? Dadalawa lang tayo rito. Please, huwag ka na magmaang-maangan pa, di ba? Wala akong alam sa sinasabi niyo, Papa. I can sense it, Emilia. Wala kang pwedeng itago sa akin. Alam ko, nagkita na kayo ng mama mo, no? Ha? Huh? But my mother's dead. Alam mo, tingilan mo natin drama mong ito, ha? Ah. I am not talking about Esmeralda. I am talking about your real mother. So, totoo nga, Papa? Buhay pa ang tunay kong ina? So, totoo nga? Please, tigilan mo ako ng drama mo. Matagal ko nang alam na alam mo ang buong katotohanan na hindi si Esmeralda ang tunay mong ina. How could you lie to me, Papa? How could you do this to me? Kaya pala ang sama ng trato mo sa akin dahil anak mo lang sa labas. I hate you, Papa! I super hate you! She's been watching too many soap operas. Now it's my time to play on you, Papa. Kamiya, pasensya ka na, ha? Damian, okay lang. Hindi, Kamiya. Hayaan mo akong humingi ng pasensya dahil
na pagtaasan ko ng boses si Nalili nung isang araw. Eh, nag-aalala lang kasi ako sa kanya eh. Naintindihan kita, Damian. Pero sana mas makilala mo si Lily. Nagmana siya sa kuya mo. Walang kinatatakutan. Pero anong nangyari kay kuya? Pinatay nila. Yun ang ayokong mangyari sa anak mo. Mas hindi ko gugustuhin mangyari yun. Pero Damian, hindi magpapapigil si Lily sa mission niya. At bilang ina, magagawa ko lang. Kaya'ng lagi ko siyang paalalahanan at lumaban ng kasama niya. Hinding-hindi ko papayagan na mangyari kay Lily ang nangyari kay Dante. Mauuna muna ako mamatay bago siya. Kami, pasensya ka na, kailangan kong bumalik sa trabaho. Mag-iingat kayo dito, ha? Jaguar, it's so nice to see you. Natawag niyo po ako, Madam Jaguar. May mission ako para sa'yo. Hanapin mo si Apollo. Kine-question mo ba ang utos ko sa'yo? Hindi naman siya ganun, Madam Red Dragon. Pero marami kayong tao. Hindi nyo kailangan ang kakayahan ko para dalhin dito si Apollo. Eh, kung sabihin ko sa'yo na nananabik ako sa pananilbihan mo. Good, Jaguar. Very, very good.